Is she alive when you leave the house? Yeah, most definitely, yeah. She was in there. Ito ang aktual na video ng interogasyon sa dalawang lalaking hindi pinangalanan ng pulisya sa Richmond County. Savannah Spurlock ay natagpo ang nakabaon sa lupa habang ang katawan niya ay naaagnas na at animoy tinupi para pagkasyahin sa itim na garbage bags. Siya ay wala ng damit habang ang kanyang mga paa ay nakatali ng tape at isang dugong carpet rag din ang natagpuan sa kanyang likuran. Si Savannah Spurlock ay ipinanganak at lumaki sa Richmond, Kentucky noong February 5, 1996. Kasama ang kanyang mapagmahal na mga magulang na si Ellen at si Syl at ang kanyang nakababatang kapatid na si Stephanie, sila ay larawan ng isang masayang pamilya. Malayo man ang agwat ng edad ng magkapatid, ngunit hindi ito naging hadlang para sila ay maging malapit sa isa't isa. Madalas makipaglaro si Savannah sa kanyang kapatid habang ito'y kanyang pasan-pasan sa likod. Ayon sa kanyang mga magulang, si Savannah ay napakamasayahing bata. Siya'y palakaibigan at madalas na makita na nakikipaglaro sa mga kaibigan niya sa kanilang lugar. Dahil sa kanyang hilig sa pagsasayaw, siya ay sumali sa kanilang school dance team noong middle school at high school. Kilala ng lahat si Savannah dahil sa kanyang pagiging positibo sa buhay at laging nagbibigay saya sa mga taong nasa paligid niya. At dahil na rin dito, naging malapit niyang kaibigan si Sabrina na nakilala at nakasama niya sa kanilang dance team. Taong 2014, sabay nag-graduate ang matalik na magkaibigan kung saan sila'y nagdesisyon na mag-aral ng kolehiyo sa Eastern Kentucky University. Sa hindi inaasahang pangyayari, si Savannah ay napuntis sa una niyang anak na pinangalanan niyang Noah. Ang pagiging batang ina at kawalan ng karanasan ay hindi naging hadlang sa kanya para maging isang mabuting ina at ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Ngunit hindi nagtagal, siya at ang kanyang kasintahan na si Shaq Smith ay nagkaroon ng sarili nilang anak na pinangalanan naman nilang Jace. Dito, napilitan si Savannah na pansamantalang tumigil sa pag-aaral. Siya ay nagtrabaho bilang waitress at lifeguard para pandagdag pambayad sa kanilang mga gastusin. Taong 2018, nagdesisyon ang kanyang ama na tumigil sa suportang pinansyal na binibigay niya kay Savannah dahil nais niyang maging matatag ito sa buhay lalo na't dalawa na ang kanyang anak. Nabuntis ulit si Savannah sa kanyang pangatlo at pang-apat na anak. Ito ay ang kambal na si Zane at Siri. Naging mahirap ang lahat para kay Savannah bilang single mother sa kanyang apat na anak na halos magkakalapit ang edad. Sinasabi na mas madalas ang kambal sa pangangalaga ng kanilang ama at dagdag pa dito, hindi naman tumigil ang kanyang ina sa pagtulong kay Savannah sa anumang paraan na kailangan nito. January 4, 2019. Ang ina ni Savannah na si Ellen ay nasa kanyang bahay nung gabing yun para tulungan siyang alagaan ng kanyang dalawang anak. Nagdesisyon siyang lumabas at magtungo sa isang bar kasama ang kanyang dalawang kaibigan. Ito ay sinuportahan ni Ellen kahit na nagdadalawang isip ng gabing yun si Savannah. Ayon sa kanya, alam niya na kailangan ng anak niya na lumabas at magsaya dahil na rin sa wala na itong ginawa kundi magtrabaho at mag-alaga ng mga anak. Sinundo ni Savannah ang kanyang mga kaibigan gamit ang sasakyan ng ina at sila ay nagpunta sa The Other Bar sa Lexington. Dumating sila sa bar mga bandang alas 10 ng gabi. Ngunit ilang oras ang lumipas, naiwang mag-isa si Savannah dahil sinasabi na ang kanyang kaibigan ay kailangang umuwi dahil ito ay may gagawin kinabukasan ng umaga. Ayon sa report, nagtagal siya ng ilang oras sa bar dahil na rin sa nakita sa CCTV na siya ay lumabas dito mga bandang alas 2 ng madaling araw. Sa kuha ng surveillance video, nakita na siya ay may kasamang dalawang lalaki. Pero sa huli, nabanggit sa mga report na may isa pang lalaki na hindi nahagip ng kamera. At ito na nga ang huling pagkakataon na nakita si Savannah Spurlock na buhay. Naalimpungatan si Ellen sa kanyang pagkakatulog. Dito na napansin niya na wala pa ang kanyang anak. Nagdesisyon siya na i-FaceTime si Savannah at ayon sa kanya, nakita niya ito na nakaupo sa passenger seat. Kaya alam niya na may kasama ito. Ngunit hindi niya alam kung sino o kung saan sila pupunta. Dagdag pa ni Ellen, nahalata niya sa boses at itsura ng kanyang anak na ito'y lasing na or marami nang nainom na alak. Ngunit paulit-ulit netong sinabi sa kanya na siya ay okay lang at masaya siyang kasama ang mga kaibigan. Binanggit din neto na malapit na rin siyang umuwi. Nagising si Ellen at hindi siya makapaniwala na hindi umuwi si Savannah at wala siyang natanggap na kahit anong text mula dito. Sinubukan niya itong tawagan ngunit ang telepono ni Savannah ay nakapatay na. Tinawagan niya ang mga kaibigan ni Savannah pati na rin si Sabrina ngunit walang may alam kung nasaan siya. Ayon kay Sabrina na matalik na kaibigan ni Savannah, 15 beses na niyang sinubukang tawagan ito, ngunit walang sumasagot. Tinawagan niya rin ang mga kaibigan ni Savannah na kasama niya ng gabing yun. Ngunit nalaman niya na sila ay naghiwa-hiwalay din pagkaraan ng ilang oras. Naisip nila puntahan ng bar at dito nila nakita na nakapark pa rin ang sasakyan na ginamit ni Savannah. At tanging mga personal na gamit lang niya ang nasa loob nito. Dito na sila naghinala at mas kinutuban na may masamang nangyari sa kanya kung kaya tumawag na sila ng pulis. Sila ay pinayuhang maghintay ng 24 hours bago mag-file ng report at dapat ito ay sa Richmond kung saan nakatira si Savannah. Nagpunta ang pamilya at kaibigan ni Savannah sa Richmond Police kung saan nag-file sila ng missing person report. Ito ay agarang inaksyonan ng ahensya at sa mismong araw na yon, nakuha nila ang kopya ng CCTV sa may bar kung saan huling nakita si Savannah. Ito ay kanilang pinost sa iba't ibang social media platform para humingi ng tulong sa publiko na maaring nakakita kung saan nagpunta si Savannah pagkagaling sa bar. Napag-alaman ng kapulisan na isa sa mga lalaki na nakuhaan sa CCTV ay nagmamay-ari ng kulay itim na Chevy S10 pickup. Nagsimula ang paghahanap kay Savannah sa tulong ng kapulisan, mga kaibigan at kapitbahay. Lumipas ang ilang linggo ngunit wala silang anumang bakas na makita na magtuturo kung nasaan si Savannah. Dahil sa mga detalye na meron ng kapulisan, namataan ang pickup sa Highway 52 kung saan ito ay pinara ng pulis para magsagawa ng investigasyon kung sino ang nagmamaneho nito. Ayon sa nagmamaneho dito, sila ay papunta sa estasyon ng mga pulis sa Richmond para voluntaryong magbigay ng salaysay tungkol sa nangyari ng gabing nawala si Savannah. Because we're looking for a body. Yeah. No. Is she alive when you leave the house? Yeah, most definitely, yeah. Matatandaan na dalawang lalaki ang nakuhaan ng CCTV pero may isa pang hindi nahagip nito. Isa sa kanila ay nagngangalang David Sparks. Ayon sa interogasyon, nagdesisyon ng tatlo na ipagpatuloy ang pag-inom at kasiyahan sa bahay ni Sparks. Ang dalawang lalaki ay hindi pinangalanan ng mga pulis dahil sila ay hindi naging sospek sa pagkawala ni Savannah at matibay ang kanilang alibay na nagpapatunay na sila ay nagsasabi ng totoo. Ngunit hindi na itago ng dalawa ang kanilang pagkabahala dahil sa kakaibang pag-uugali ni David Sparks noong gabing kasama nila ito. Like, you sure we should let that girl there? I'm like, yeah, why? Like, I don't know. He's like, David, they really want to tell him, you know, do you know, like, seriously, do you know what's going on? Where she at, whatever? He's adamant, no, I don't know where she's at. Do you believe him? 70-30. Itinanggi ni Sparks ang anumang aligasyon na may kinalaman sa pagkawala ni Savannah dahil ayon sa kanya, natulog ito sa kabilang kwarto at paggising niya, hindi niya na ito nakita. Got up and she wasn't there. The door was unlocked and she was gone. Wala di umano siyang maalala kung may sumundo ba dito o kung anong oras ito umalis ng bahay niya. Tinanong din siya ng mga pulis kung naisip ba niya na maaring patay na si Savannah Spurlock at ito ang kanyang naging sagot. Is it crossed your mind that she may not be alive? That has crossed my mind. Ayon sa mga pulis, hindi sila naniniwala sa mga sagot ni Sparks dahil na rin sa tono ng pananalita nito na animoy walang emosyon at pakialam. Naghain ng search warrant para halugugin ang bahay ng mga Sparks kung saan kasama dito ang farm na pag-aari ng kanyang mga magulang. Nagsimula ang paghahanap sa kahit anong ebidensya na makapagtuturo sa kinaroroonan ni Savannah. Nagsama-sama ang mga pulis, marines, pamilya, mga kaibigan at mga volunteers para tumulong na haluguhin ang bahay at farm ng mga Sparks. Nagdala din sila ng mga canine dogs at helicopter para mas mapadali ang paghahanap. Ilang linggo at buwan ang lumipas, ngunit walang kahit anong nahanap na ebidensya ang mga pulis. Sa pangalawang pagkakataon, naglabas muli ng search warrant ang kapulisan para mahalughog ang bahay ni Sparks dahil hindi nagtutugma ang kanyang mga kwento at siya din ang huling kasama ni Savannah nang gabing ito'y mawala. Sa pagkakataong ito, natagpuan nila ang ilang patak at mantsa ng dugo na natuyo sa kanilang pinto at sa cabinet ni Sparks kung saan ginamitan ito ng espesyal na kemikal. Napag-alaman ng mga pulis na ito ay nagmatch sa DNA ng nawawalang si Savannah. Ngunit, hindi ito naging sapat dahil sa kawalan ng katawan na pinakamatibay na magiging ebidensya sa pagpatay. Maliban dito, natagpuan din ang isang sulat sa tabi ng higaan ni Sparks. Nakasulat dito na wala siyang pakialam at wala siyang nararamdaman na kahit na anong pagmamahal sa kanyang puso, lalo na ngayong alam na niya sa sarili niya kung sino talaga siya. Dagdag pa niya, palagi siyang nakakaramdam ng agresyon at wala na siyang magagawa pa tungkol dito. Ayon din sa sulat, gusto niyang maintindihan ng pamilya niya kung anong klase siyang tao pero hindi niya alam kung paano sasabihin sa kanyang ina na siya ay may anak na isang psycho. Nang tinanong siya ng mga pulis tungkol sa sulat, sinabi niya na ito'y sinulat niya 2 taon nang nakakalipas at ang dahilan ay isang babae na tinanggihan siya at talagang dumurog sa kanyang puso at pagkatao. 6 na buwan ang lumipas simula nang mawala si Savannah. Nakatanggap ng tawag ang pulisya mula sa ama ni David Sparks na nagsasabi na may kakaibang amoy sa kanilang bahay. Agad na naglabas ng pangatlong search warrant ang mga pulis para halughugin muli ang kanilang bahay. 12 na ng gabi nang matagpuan ang isang itim na garbage bag na nakabaon ng 19 inches lamang sa strawberry patch ng mga Sparks. Nang ito ay buksan ng mga pulis, dito na tumambad ang hubad na katawan ni Savannah Spurlock. Ang kanyang mga paa ay nakatali ng tape, may kulay gray na carpet rag sa kanyang likuran, at siya ay animong tinupi para pagkasyahin sa itim na bag. Ilang oras pagtapos matagpuan ng bangkay, inaresto si David Sparks sa kasong murder, tampering of physical evidence, at abuse of a corpse. Si Sparks ay nag-plead ng not guilty sa kanyang preliminary hearing sa kabila ng patong-patong na ebidensya. Walang malinaw na dahilan ng pagkamatay ni Savannah dahil na rin sa naaagnas na ang kanyang bangkay nang ito ay matagpuan ng mga pulis. Ngunit ito ay naging sapat na ebidensya para maikulong si David Sparks sa krimeng kanyang ginawa. Ayon sa mga pulis, napag-alaman na ang carpet rug na nakita nila sa tabi ni Savannah ay kapareho ng nasa kwarto ni Sparks. At sa patuloy na investigasyon, sinasabing noong araw na naglabas ng search warrant ng mga pulis, inalam ni Sparks sa kanyang kapatid na babae kung saan ito nabili ang carpet rug. At ito ay kanyang agarang pinalitan bago pa dumating ang mga pulis. Dagdag pa ng mga pulis, nang halungkatin nila ang laman ng kanyang laptop, nakita nila na sinusubaybayan ni Sparks ang investigasyon sa pagkawala ni Savannah dahil na rin sa takot niya na siya ay mahuli. Kasama din sa nakalap na ebidensya ang itim na pickup truck na pag-aari ni David Sparks. Siya ay kinulong habang dinidinig ang kasong pagpatay kung saan hindi siya pinayagang magpiyansa. Ilang buwan pa ang lumipas hanggang naabutan ng pag-lockdown ang kasong pagpatay laban kay Sparks. Ang mga sumunod na hearing ay naganap gamit ang Zoom dahil na rin sa pandemic. December 1, 2020, umapila si Sparks sa prosecution para baguhin ang kanyang naunang plea na not guilty. Nag-plead siya ng guilty sa kasong murder, tampering of physical evidence at abuse of corpse para maiwasan ang habang buhay na pagkabilanggo. December 17, 2020, si David Sparks ay nahatulan ng 50 years na pagkakakulong sa kasong murder, 12 years sa kasong tampering of physical evidence at 12 months para sa abuse of a corpse. Para sa pamilya ni Savannah Spurlock, ang sintensya kay Sparks ay maikli at madali kumpara sa pinagdadaanan nilang sakit at pangungulila. Nakalulungkot isipin na tinanggalan ng karapatan ang apat na anak ni Savannah na maramdamang muli ang pagmamahal at pag-aalaga ng kanilang ina.